Dalahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng propeta upang sila ay makapagdawa sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kapag sumasamba tayo, sasambahin natin ang Allah, tapos gagawa tayo ng mga parang ila, parang Panginoon na sasambahin natin, pwede kaya humingi tayo sa kanila ng mga tulong, tulad ng mga kuburo salihin, mga libingan ng mga salit, mga mabubuting tao, punta tayo para humingi tayo ng tulong sa kanila. Kahit sinasamba natin ng Allah subhanahu wa ta'ala, nagsasamba lang tayo araw-araw ay batal pa rin natin. Anong sabi? Anong dali? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi niya papatawarin ang tao na magtambal sa kanya. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong paggawa maliban sa shirk. Paano tayo makapagtawad ng shirk? Dahil lahat ng kasalanan ay maaari nating makahingi ng Allah subhanahu wa ta'ala ng patawarin. Kapag mamatay tayo sa hindi tayo nakapag hindi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tayo ay nakapag-share, mamamatay tayo ng kupar. Halimbawa, nag-share kayo. Tapos doon kayo na mamatay sa kapanahinan ng inyong pag-share, magmamatay kayo, hindi kayo papatawad. Pero kung alam ninyo na nakapagdambal kayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, tapos hinihingi kayo sa kanya ng papatawad, ay maaari tayong papatawad ng Allah. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay pinapatawad niya ang lahat ng kasalanan. Ha? Pinapatawad niya lahat kahit anong nagawa natin na kasalanan. Oras na magbalik na upay sa kanya ay mapatawad niya ang Allah. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa hadisul kudisi, kung nakasala kayo magmula sa lupa hanggang sa langit, sobrang dami ng kasalanan. Oras na humingi kayo ng kapatawaran sa Allah, sasalubungin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang paghingi natin sa kapatawaran magmula sa langit hanggat lupa ng kapatawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, binigyan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kapatawaran. Habang nabubuhay tayo, isipin natin kung ano pa ang pagkakamali natin. Ha? Ang pinaka problema, pag nagkamali, hindi mo inisip, ano bang pagkakamali mo? Sabi niya Umar, radiyallahu anhu, hasibu abusatum kabla anto hasaru. Wajinu awajinu abusatum o amalakum kabla anto jari. Kuntahin ninyo ang mga nagawa ninyo bago dumating ang pagkwinta sa mga ginagawa. Timbangin ninyo ang nagawa ninyo bago dumating ang pagkwinta sa mga ginagawa. Kaysa doon pa natin kwintahin ang nagawa natin pagsisi natin sa gabi ngayon. May hirap na tayo. Dito pa sa mundo, ya Allah, patawarin mo. Kahit wala tayong alam na pagkakamali, kailangan pa rin humingi tayo ng kapatawaran sa Allah. Maraming mga salam. Wala siyang kasalanan, pero araw-araw nang isip na sa Allah. Kapara Allah, matakad naman. Sabi niya, ay saya na sa Allah, bakit? Hindi ka na tumitigil sa pag-istighfar. Ano pa nangyari sa'yo? Samantala sabi niya, kapara Allah, matakad naman. Sabi ko, matakad. Una at huli ang kasalan pinapatawad ng Allah. Anong sinabi ng Prophet ng salam, mapala ako na akin sa kura. Ah, hindi ba ako ay magiging tao na lagi nagpapasalamat sa Allah. Kaya ma'anat tahut wal kufrati. Ano ba ang ibig sabihin na tahut? Sinong nakakaalam sa inyo ang meaning ng tahut? Tahut ay syaitan. Ang syaitan ay dalawang pinanggalingan. Galing sa ins at galing sa jin. Galing sa tao at galing sa engkanto. Jin. Ang pinakama critical na syaitan yung galing sa ins, sa tahut. Yung galing, yung pinaka-critical na Satan, yung galing sa tao. Alam ba ninyo yung tao na Satan? Hindi lang yung jin na Satan yung ilingatan na, yung tao rin. Ang tao na Satan, pagkakilang makakaribig ng adyan, mag-adyan pa rin siya. Gagayahin pa nila yung adyan. Makarikan sa Allahu Akbar, Allah, mag-adyan pero hindi magsambayan. Yung Satan na jin, yung Satan na jin, pag nakakarinig ng adyan ay lumalayo, tumatanggo hanggat hindi matapos ang adyan. Yun ang pinagkaya. Kaya hindi lang Satan yung mga Satan na hindi nakikita. Mayroon mga Satan na
magbasa pa ng Quran, pero hindi niya kasama. Nagtatambal pa rin sa mayroon mga Satan na nagtopa, mahaba ang mga buong makalbas, pero hindi niya nagsasabay, gumagawa pa rin ang mga dito. Isa na yung naiingatan natin yan, yun ay ibig sabihin yun ng mga tinatawag na kasama sa tao. Wal kufru bihi, paano natin sila gawin na sila ay mga kapit? Hindi ba't hindi natanggap-tanggap ang kanilang mga gawa? Nasabi dito, sa kitab na ito, sabi niya, i'alamiya, medyo mabilisan kasi, oras na, i'alami rahimatillah ta'ala, alamin mo, ikaw ay inabagan ng Allah subhanahu wa ta'ala, anna awwala ma faradallahu ala ibni Adam. Tunay na ang unang-unang iniobliga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa angkan ni Adam, al-kufra bitagut, kailangan tanggihan nila, ayawan nila ang mga katuruan ng mga tagut, yung mga salitan. Salitan ng tao, salitan ng jinn. Ha? Wal imanu bihi, at iwasan nila na sila ay makapaniwala. Wal imanu billah. Ito ang unang-unang iniobliga, iniutos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa angkan ni Adam na kailangan tagihan nila yung mga kapir. Ha? Kung ano man ang sinasabi ng mga kufur, mga tagut, mga Satan, ay hindi na natin papaniwalaan. Wal imanu billah, pangalawa ay kailangan paniwalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu kauluhu ta'ala, ano ba ang mga katibayan sa Quran? Sabi ng Allah, walakad ba'asta fi kulli ummatir rasulan an ya'budullah. Sa katotohanan, sabi ng Allah, pinalabas namin sa bawat henerasyon rasulan ang mga propeta an ya'budullah, upang sambahin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag itanibot tagot at iwasan yung mga saitan. Saitan ng jinn wal ins, iwasan natin yan. Kung may nagtuturo sa inyo ng masama, nagtuturo sa inyo ng bid'a, huwag kayong maniwala, dahil yan ay mga saitan, saitan ng jinn. Lahat ng mga henerasyon, nagsula pa kay Nuh alayhi salatu wasalam. Kasi ang sino, man huwa awal awal rusul, si Nuh alayhi salatu wasalam, ang unang propeta, na si utusan ng Allah subhanahu wa ta'ala upang sambahin ng Allah. Sabi ng Allah, walakad ba'asna fi kulli ummah rasulan an ya'budullah. Sa katotohanan, pinalabas ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat henerasyon ang mga propeta, rasulan, yang rusul, mga propeta an ya'budullah, upang sambahin nila ang Allah, wadit iliwani talibot tarot at maiwasan nila ang mga saitan. Paama sifatul kufri bitagut, ano ba ang mga dapat gagawin na upang tayo ay makaiwas sa mga saitan na yan? Ha? Kufri bitagut. Bahiya, ang gagawin natin, ang nakatakil ang bukla na ibadat kay Allah, ilagay natin sa ating mga puso na kapag ang sinasamba ay maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala, yan ay hindi tama. Sabihin natin na batal. Ha? Butlan. Sabihin natin na batal. Ilagay natin sa ating mga sarili na kapag ang pagsamba ay maliban sa Allah, hada butlan, batal. Ha? Ibadat to kay Allah. Kapag sinasamba ang iba sa Allah, batal. Walang nagtimpala kundi impyerno. Ha? Watarkuha, kailangan iwasan. Iwanan, iwasan. Watubag yung dohaat, parang pagalitan mo. Makakita ka nang magsamba sa kaliban sa Allah, parang makalit ka sa kanya. Ha? Patukat kayo ang lahat at gawin niyo na kung sino ang maniwala sa kanya ay sakin. Ha? Kung sino ang maniwala sa magtuturo na magtuturo ng pagsamba sa Allah, maliban sa Allah, yan ay kapir. Sabihin na kapir yan, narinig. Nagtuturo sa pagsamba na maliban sa Allah. Watu'adihim. Watu'adiyahum at suwid. Ha? Watu'adiyahum ay parang ganun din, parang pagalitan mo rin sila. Hindi niya natin, ha?